morning wonders. This is our 4th day dito sa La Union and possibly our last day. Sinasabi ko ng possibly it's our last day kasi malulupit tong kasama natin. Sila Amber, sila Olive, tsaka meron tayong bagong kasama. Anong ginagawa dito ni Sir Ernest? Naalala niyo yung sa ano, top down ng Beetle natin sa Marikina ni Boy first time? Uwi na kami. Termos man, thank you so much. Siya yung may-ari. At nagpunta sila dito. Sumunod sila. Very spontaneous. Anyways, we're going to have our last dive and then... Last dive? Last dive? Pero pumahan for rent na 1 month. Ano po yung upahan namin? Yan na po kami. 1 month na po. Magda-down na po kami. Magkano po kami? Ay nako. Hoy! Ano oo nga? Maayos kayo ha? Siguro mga 3 beses ko nang sinasabi na pupunta kami dun sa Sandy Park. Hanggang ngayon sa last day na to hindi pa tayo nakakapunta. Ngayon ako pupunta dun. Sasamahan nyo ako o hindi. Go? Let's go! I'm on my own, broken alone. I feel the rain crashing down all around this empty town. I'm searching for the lost and found, but you don't care, you're unaware. Keep moving like the scars aren't even there. It's in the air like a blazing flare. Just stare cause the flames will burn us. I thought you were the one for me. That's why I gave you everything. Held you close by the stormy seas. Oh, you meant the world to me. Kiss your head when you cried for me. Hold your hand while the pain was over. Keep you warm by the roaring sea. You meant the world to me. Ay, sorry! Shoot ko sa inyo. Pose 2. Pose 3. Lahat ka nahihipan dyan. Sige nga. Hihipan nyo to? Hindi, sa picture lang, sa picture. Subok. Hindi ka ba natulog, humihilig ka nga! Baka nung umaga lang ako na. Ulo! Ulo! Ang laki na! Cut yun! Cut yun!
sahon na kami. Tapos nagluto si Sir Ernest ng mga tilapia. Tsaka ano yung isa nyo niluto? Ano to? Blue Marlin. Ulitin natin. Haranahin kita, saan man tayo mapunta, yung tipong tayo palala. Nagliligpit na kami. Well, dapat may picture taking pa and outro. Yun yung maririnig nyo mamaya. Pero magre-record pa ako ng Q&A. Kaya kailangan ko na magligpit kasi mabagal akong magligpit. Mabagal akong kumilos. Para mamaya, habang paikot-ikot sila, nakatambay lang tayo. Dami kong kalat. Halos lahat na nakikita nyo, kalat ko. Gusto ko kasi naka-spread out sila para madaling damputin. Ewan ko. Ang gulo-gulo ko sa ay nako. So, paano ka? Paano ka? Okay na, tapos na ako maglinis at sakit, Olive. Ako naman, mukhang luya. Matagal pa yung pasakalye nitong mga kasama ko. So, kaya ako nagligpit kasi mag-Q&A tayo. Pero, gusto ko lang ipakita na ganito lang ako magbitbit ng gamit. Isang bag lang dapat lagi. Lahat ng pupuntahan ko, kahit ilang araw man yun, basta isang bag lang dapat lagi yung dala ko. Tapos, yung fins. Tapos, pouch bag ko na dito nakalagay yung mga... Nagmo-music sila dun eh. Dito na lang tayo mag-Q&A. Magko-Q&A muna ako. Ito yung napanood nyo ng Friday. Dahil paalis na kami ngayong Thursday. Kaya para tali dun sa scenery, dito na ako magko-Q&A bago pa man kami umuwi. Okay. Wala tayo. Ikaw po. Wala. Okay na yun. Wow. Di sums up yung buong trip namin dito kung gaano kami kagulo. Sila yung mga kasama natin sa Fun Divers and si Tita yung ano natin, yung host natin dito sa ating headquarters dito sa La Union Lost Away. Ang sarap lang kasi tagal, no? Meron pa isa. Gusto mo pa isa? Isang single naman. Okay yan? Tita, super thank you po sa Thank you po dito. Nakakakita pa po tayo ulit. This is our new headquarters, by the way. Tingin ko medyo matagal pa ulit bago tayo makalapit sa dagat dahil hindi pa naman ganun ka-safe. Ito yung pinakamatagal ko nang hinihintay eh, yung mag-outro tayo na magkakasama. I am your one and only J. Bergonia and this is our day of Ay, mali. Okay na yan! And this is our day of vlog. Yeah.